Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Itago nyo na lang ako sa pangalang Cara, isa sa napakarami ninyong tambalanista. Sumulat ako to share my long journey to happy ever after. Nagsimula ang kwento ko after college. Lumuwas ako ng Maynila para magtrabaho. Natanggap naman ako agad bilang isang management staff sa isang planta. Dito ko nakilala si Drew. 7 years ang tanda niya sa akin. Panganay siya, bunso naman ako. Mabait, masipag at responsableng kuya si Drew sa mga kapatid niya. Niligawan niya ako at kahit wala naman akong feelings for him, sinagot ko. Hindi pa kasi ako nagkaka-boyfriend at gusto ko ring ma-experience. Mag-isa lang ako sa Maynila kaya nang yayain niya ako na magsama na kami, pumayag ako. Pero na magsama kami, nabuntis ako at pakiramdam ko, gumuho ang mundo. Marami kasi akong plano sa buhay at hindi kasama doon ang pagpapamilya. Hindi ako naniniwala sa kasal kasi lumaki akong walang tatay at walang kahit isang matinong lalaki sa pamilya namin. Kaso, hindi pumayag ang nanay na hindi ako magpakasal. Nakakahiya daw. Nung araw ng kasal ko, gusto kong tumakas pero hindi ko tinuloy dahil baka naman atakihin si nanay at masisi pa ako. Kaya kahit labag sa loob ko, nagpakasal ako. Kinailangan ko mag-resign sa trabaho dahil bawal ang mag-asawa sa pinagtatrabahuhan namin. Umuwi ako ng probinsya at hindi na nakapagtrabaho dahil sakitin ang anak ko. Gabi-gabi akong umiiyak dahil pakiramdam ko, there is no way for me to achieve my dreams anymore. Drew knew what I was going through. Sabi niya, pwede ko naman daw iwan sa kanya ang anak namin. Magbuhay dalaga daw ako at bumalik na lang sa kanila ng anak ko kung ready na akong maging ina. Hindi ko naman ginawa dahil ayokong maging masama ang tingin ng anak ko sa akin. After a few years, sumunod sa probinsya ang asawa ko. Nadagdagan pa ng 2 ang anak namin. After kong manganak sa bunso namin, nagkasakit ako ng matindi. Mahigit 1 buwan ako sa ospital at mahigit 1 taong nagpabalik-balik pa para sa napakaraming check-ups at lab tests. Nagmistula akong lantang gulay pero hindi nagbago ang pakikitungo ni Drew sa akin. Nag-resign siya sa trabaho para maalagaan ako at ang mga anak namin. Kahit alam ko na hirap na siya, hindi siya kailanman nagreklamo. Higit sa lahat, hindi niya ako iniwan. Sa ipinakita ni Drew, naniwala ako sa pag-ibig. May totoong pag-ibig pala talaga. Yung hindi ka bibitawan kahit ang hirap-hirap na. 16 years na kaming kasal ngayon, tambalan. Nakabalik na siya sa trabaho dahil malalaki na yung 3 anak namin. Ako naman ay naging empleyado sa gobyerno. Araw-araw, nagpapasalamat ako dahil we chose to stay in the marriage.
Salamat sa pagbasa ng sulat ko, Tambalan. Sana kahit paano, may napulot na aral ang mga kapwa ko tambalanista sa kwento ko. Ang inyong tambalanista, Kara. Ayan, napakagandang kwento naman tungkol sa pag-ibig. Yes. Napakagandang kwento tungkol sa married life of not giving up, 'di ba? Sabi nga daw nila, kabisyo, ang isa sa mga best na gift na pwede mong maibigay sa iyong mga anak ay yung maipakita mo sa kanila, sa mga anak mo, kung gaano mo kamahal yung asawa mo. Yan. That's right. That's one of the best gifts that you can give them. Sinabi kong one of the, kasi syempre iba pa rin yung may gift na motor, may iba pa rin yung may gift na cellphone, na mamahalin. Iba pa rin may bigay ng pera. Correct, di ba? Huwag tayong plastic, Oo. partner. Kaya one of the na lang tayo. One of the most important ones. Yan, lahat diba? naman importante. Oo naman. Pero iba pa rin kapag alam natin sa ating mga sarili na tayo po ay magpapakita ng pagmamahal sa ating asawa. Yan. Lalong-lalo na alam nyo po yung best gift din na mabibigay mo sa misis mo, mister, is how you treat your wife. Kasi makikita namang anak mo yun eh. At yung anak mo na yan, dadalhin niya na yan kapag nagkaroon siya ng sarili niya ding pamilya. At dahil dala-dala niya yung ganito pala tratuhin ng isang misis, ganito pala tratuhin ng isang babae, ganito pala tratuhin ng isang asawa, dadalhin ulit yan ng susunod na henerasyon. So, wag po natin na hahayaan na hindi maganda yung treatment sa atin ng ating mga asawa. Kailangan talaga maganda po yung treatment kasi makikita, alam mo, yung mga anak, akala lang natin hindi sila nakatingin pero nakatingin po talaga sila. Di ba nga yung mga maliliit na mga bata, nagugulat tayo, saan niya natultunan yan? Di ba parang ganun. Bawa, isang beses yung anak ko sabi niya, it's so disgusting. Disgusting, kala mo ang puti ng siko. Charot. Di ba may ganun? Pero saan niya narinig? Di ba saan niya narinig? Saan niya nakuha? Di ba? Kasi ganun ka-easily that they can observe, adjust, and listen. Di ba? And absorb. Ganun sila katindi. So akala lang natin hindi sila nakikinig pero nakikinig sila. Akala lang natin hindi sila nakatingin kasi may mga kanya-kanya silang pinagkakaabalahan pero sa totoo lang nakikinig sila. 'Di ba? Sabi nga daw kwento sa akin ni Father JJ. Ang mga bata daw na pag-alaman niya ay mas madaming hair follicles than adults. So parang sa ears. So kahit na daw, hindi mo daw kailangang sigawan ng isang bata for them to hear you. Kasi naririnig nila kahit hindi ka sumisigaw. So una, that's isang paalala, hindi mo kailangan naninigaw. Hindi kailangan pumuputok yung ugat mo sa leeg dahil sumisigaw ka kasi feeling mo hindi ka naririnig. Naririnig ka nila. Kasi mas malinis pa yung tenga ng bata kaysa sa tenga mo. Correct, mas fresh pa eh. Ang lahat ay fresh pa sa kanila. Tingnan mo yung tenga ng mga matatanda, laging ang dumi-dumi. Lagi maraming chismis, ganyan. 'Di ba? So naririnig talaga nila lahat. Yun. So yung akala mo yung mga away ninyo hindi nila naririnig po nila. Yung mga tinginan ninyo na masasama ang tingin ninyo sa isa't isa, akala mo lang hindi sila nakatingin po sila. 'Di ba? At dito sa ginawa ng asawa ni Kara, anong pangalan ng asawa ni Kara? Limot ko na agad. Si Benny. Limot ko na agad. Ayan, sino yun? Drew. Yan, si Drew. Yun, yung ginawa ni Drew kay Kara na sa gitna ng matinding paghihirap, 'di ba? Yung mukha ng lantang gulay, isang buwan sa ospital. Tsaka yung from the very beginning partner, yung sinabi ni Drew sa kanya, sige kung hindi ka pa ready maging ina, bumalik ka na lang, magpakadalaga ka muna, 'di ba? Ibig sabihin, ganun talaga katindi yung pagmamahal. 'Di ba? At ang ganda nitong example sa mga
mga bagets. Kasi yung mga bagets, pag nagkapamilya sila, ganun nila itatrato yung kanilang mga partner. Domino effect yan eh. Yes! Kung paano nakita ng mga anak mo yung relasyon yung mag-asawa. Totoo yun, tama yung sinabi ni partner. Ganun din yung gagawin niya kapag sila ay nagkaasawa. Tama. And it will pass on to From generation to generation. Correct. So magandang practice yun. Minsan di ba kunyari, nagugulat tayo, bakit ganito yung thinking nung classmate natin? Tapos malaman mo, ay ganito pala kasi yung treatment ng nanay at tatay nila pag nasa bahay nila. Diba? Once na makavisit tayo sa bahay nila, ay ganito pala nagsisigawan, kaya pala itong tropa kong to, lagi din nagmumura. Correct. Kasi nanay at tatay nila, diba, hininga nila yung mura. Diba? Nagulat nga ako, dati meron akong classmate, parang ang gaan-gaan ng kamay. Diba pag sinabi natin magaan ng kamay, yung tipong parang laging nananakit pero sa kanya wala lang. Yung tipong makabatok hindi naman tayo close. For example, di ba? Yung simpleng nagtatawanan tayo pero nananakit ka habang tumatawa tayo. Tapos yung pala sa bahay nila ganun sila. Correct. Nagsasakitan sila na akala nila wala lang pero pag nasa labas ka na, doon mo malalaman na teka, nadala ko pala yung nangyayari sa loob ng bahay at nakita lang yun sa nanay at tatay nila. Diba, ganun yun mga kaibigan, na again na ipapasa yun sa mga susunod na generation. Correct. So maging maingat tayo pagdating sa mga ipinapakita natin sa mga anak. And this is one good example. Correct. Diba, yung ginawa ni Drew at ang ginawa ni Clara. Magandang example yon na pinapakita sa kanilang mga anak na sana manahin natin. And another lesson that we can get from this love story, it's not always it's not always fun. Correct, diba? hindi talaga. Ang daming paghihirap na pagdadaanan. It's a roller coaster ride. Isipin mo, 'di ba? There was a point in their marriage na naghiwalay sila eh. Umuwi ka na muna sa inyo. Pero ibigay mo sa akin yung anak ko. Diba? Pero nagkasundo sila. Pagdating doon, nakabuo pa rin pala. Oo. Sunod ako dyan. Diba? Oo, diba? Konting kembot lang, buntis agad. Nakadalawa pa nga, diba? Iba din to si Kara at si Drew. Natapunan lang ng brief, buntis agad. Iba din talaga. Diba? Nagpamiss si Clara eh. Si Kara. Si Kara, diba? Uwi muna ako sa probinsya namin. Hindi nakatiis si Drew. Diba? Susunod ako dyan. Yeah. Oo, nagulat kami. May dalawa na agad kayong anak eh. Tama. Diba? Nasundan ka agad. Hindi, tsaka alam nyo po, para dun sa mga ikinasal, ikakasal pa lang, papasok sa ganyan, na talagang promise, it's not yung sinasabi ni partner. It's not always fun. It's not always fun. It's gonna be a roller coaster ride. Ready ka dapat na ma-excite, katulad na isang roller coaster ride. Ready ka nga ma-enjoy yung thrill of it, at ready ka ring sumuka. Diba? Dapat ready ka rin sumuka. Kasi may mga times talaga na nakakasuka, diba? Nakakaduwa, diba? Pero ang ganda ng sinabi ni Kara in the end, diba? But they chose to stay in the marriage. Yes. They chose to stay in the relationship. Tapos, diba? Sabi mo nga, partner, gaano ka roller coaster ride? There came a point na naghiwalay pa sila physically, and then when they were together, bigla nagkasakit pa to si ate girl. So, ibig sabihin din, isa pa, hindi po natatapos sa mga problema. Totoo yun. Yun po yung sinasabi natin. Hindi porke pinagdaanan na, hindi sa nega tayo, no, pero totoo yun eh. Hindi porke dumaan ka na sa matindacious the maximum levelation sa pagsubok at napagtagumpayan mo ito, ibig sabihin nun, hindi ka na magkakaproblema ulit. Hindi yun totoo, di ba? Sunod-sunod yan. Meron ulit problema. Ang ano na lang dito, ang advantage na lang dito is, ngayon mas matatag na kayo, di ba? Kung dati, yung pagsubok na dinadaanan nyo, medyo mga pabebe, mga pagsubok lang, di ba? Kapag dumaan kayo sa matindacious na battle, madami kang matututunan na na lesson diyan eh. Sabi nga 'di ba, suffering teach endurance, 'di ba? Yung mga trials gives us lessons. So itong mga ganyang klase mga pagsubok, dadaanan ulit, kaya lang medyo matibay ka na. So kaya mo na ito kasi nadaanan yun eh. Correct. Tapos pares pa kayo, 'di ba? Pamilya kayong hinarap yung pagsubok na yun. Ganon. Diba? You're now stronger and wiser, correct. bigger and bolder. Tama. Gusto niyo yun? Diba? Mas bold kayo ngayon. So true. Ako, baka makalima pa si Kara. Mas bold sila ngayon. So, good luck po sa lahat ng mga bagong kasal. Yan po yung mga harapin nyo. Yung mga hinarap ni Kara at Drew. Nako. Iba rin yung kwento ninyo. Diba? May mas malala pa nga Meron dyan. din, diba? May mas Meron din. matindihan pang kwento dyan. Correct. But they chose to stay in the relationship. Yes, ganun yun. Diba? Yung parang pipiliin mo pa rin siya. Totoo Pipiliin yun, mo pa rin to be with that person. Yun talaga yung tunay na sa hirap at ginhawa.
Totoo. Diba? Through thick and thin, yun po talaga yun. Totoo yun. Maraming pagkakataon na magagalit ka. Maraming pagkakataon na isusuka mo yung asawa mo. Parang Pero, nakakasuka naman to. Diba? Mga gano'n. Nakakasuka na yung sitwasyon. Oo. Not necessarily yung asawa lang. Yung sitwasyon nakakasuka. Napapagod ka na. Ganyan. Pero tuloy lang. Laban lang din naman forever yan eh. Ibig Totoo. sabihin, yung whatever your situation is, hindi naman forever yun. because it will change. Yes. Diba? You chose to stay in the relationship. There will be times that you'll get mad. You'll be angry. Diba? Susuka mo nga. But most people stay in the relationship. Kasi yun yung pinangakuan nyo sa isa't isa na Correct. kayo ay kinasal. Diba? Tama. Lagi mo rin tatandaan, kung marami ka nakikitang mga pagkukulang sa asawa mo, lagi mong tatandaan may mga pagkukulang ka din. Yes. Diba? Ay, ikaw lang tong masyadong reklamador. Oh. Diba? yung kasama mo, hindi lang siya nagreklamo, pero meron din siya meron ka din mga kapintasang pinipili niya na lang intindihin, pinipili niya na lang na lunukin kahit nakakasuka yung kahit gusto niya na isuka. Diba? Choosing to stay in that marriage, it's a good choice and it's the best gift that you can give to your kids. Diba? Tama. Ayun. Salamat sa pagtutok this Feel Good Tuesday.